guys, ayan, at ready na ang ating Akies version of tacos. Ayan, ito yung ginawa ko guys, ito yung version ko ng tacos. Nilagyan ko na siya ng mix na bell peppers and fresh tomatoes. Niluto natin para malasa talaga, masarap. Basta yan ang aking version. Yung sa iba, nakahiwalay yung beef giniling. Pero sa akin, nilagyan ko na siya ng lahok para lalong masarap. Pero meron naman din tayo naka-separate na sauce para sa ibabaw ilalagay, and fresh tomatoes, lettuce, and sliced onion. And may onions na din na nakabukod. Gusto ng mas madaming onions. Syempre, ang ating shredded cheese na mix siya. Tsaka, gumawa ako ng homemade ko. Ako talaga gumawa ng homemade taco shell. Kasi wala akong nabiling taco shell. So, ilalagay ko na lang sa description kung paano paggawa ng taco shell. Hindi ko siya na perfect. Yung pagka-oblong nito dito. And ito yung palpak talaga. Parang naging pancake. So, let's eat, guys! Ayan, natikman ko na. Ang sarap, sarap, sarap. Ang sarap talaga ng tacos, guys. Adik ako sa tacos. Dati sa Greenwich, kapag bumibili ako ng tacos, naku, pizza tsaka tacos yan, favorite ko. Sarap. Tulog pa si Mariko. So, intayin ko si Mariko, guys, para kumpleto ang video. Yung aking taga-tikim. Gusto na rin ni Mariko makakain ng tacos. Ang tagal niya nang nire-request to sa akin. Sabi ko, huwag ka mag-alala. Gagawa ako. Yan. Ngayon, agawa na ako, guys. Ang sarap. Yummy. Madilim yung ilan. Guys, at gising na si Mariko. So, gagawin na natin to para kay Mariko. Yan, mapapansin nyo guys, konting lutong lang yung ginawa ko sa ating taco shell para naman hindi masira yung ngipin natin. Kailangan lagyan na ito. Hindi masarap pag wala. Ano? Tomato. Masarap siya pag may tomato. Hindi nalalagyan ng hot sauce, diba? Mabuti maliit lang yung tomatoes. And then, yung ating cheese. Dito nga natin lagay. Hindi nakikita. Ayan. Bumili pa ako ng lagayan ng tacos. Kasi nga, alam ko hindi ako makakabili ng taco shell. So, ang binili ko is lagayan ng tacos. Ay, hindi lang yun. Doon para sa yung YouTube. korte, di ba? Ayan, di ba? Doon sa YouTube, pwede din tayo maggawa. Okay, taste it. Yeah. Do. So good. So good. I love this, and you should do this like all day. We can make like a taco stand. Okay. I will do that every day. Itadakimasu! Ako naman, gusto ko pag mga ganito, lalagyan ng tabasco. Kahit kakayanin ko. Pero konti lang. Kahit masakit na sa dila ko, titisin ko. Oh, shit. Kahit hindi masyadong crispy yung yung taco shell. Pwede rin tayo magawa nito ng ice cream waffle ng ganito. Bye! Bye-bye!